Hello everyone, I'm Dinah Tolentino. Please watch my video for get more tips and idea, and please subscribe my YouTube channel. So stay tuned and subscribe. Paano maglagay ng banner art sa ating channel? Punta po tayo dito kay Chrome. Click po natin si Chrome. Then type po natin si youtube.com. Okay. Pag na-type na natin yun, mapunta po tayo dito. Makakita po tayo dito ng tatlong dot. Ito po yun. Tatlong dot. So, kailangan po yan i-check natin ito box sa desktop site. I-check po natin sa desktop site para magmukha siyang PC platform. So, mayroon na po siyang check. So, nandito na po tayo dito. So, nandito na po tayo. Ito si icon channel ko. Gagawin po natin yan. Click po natin yan. Pag po nakita natin yan, punta po tayo dito kay YouTube Studio. So, nandito na po tayo sa lovely YouTube Studio. Click po natin ito si customization. Click. So, nandito na po tayo. Meron siyang tatlo dyan. Layout, branding, and basic info. So, dito po tayo kay branding. So, nandito na po tayo kay banner image. Maglalagay po tayo dyan kay banner image. Papalit tayo ng image. Then, punta po tayo dito sa browse ko. Meron na po kasi akong ginawa dito banner art na ilalagay dun, or channel art. Banner channel art na ilalagay po natin sa aking YouTube art. So, ito po yung napili ko. Yan na yung ginawa ko. So, nandito na po siya, diba? Idan na po natin siya. Yan po. Idan. Yan. Click po natin yung dan. So, nandun na po siya. Then, i-click po natin to si publish. After po na, tingnan po natin siya sa view channel ko. Kung napalitan na siya o nalagyan na siya. Okay po, ito na po yung aking channel art. Dinah Tolentino tutorial. So, yan na po siya. So, subscribe nyo na lang po ako sa aking channel. Then, ganyan lang po kadali kung paano gumawa ng channel art. Kung paano maglagay. At yan. Ngayon, kung gusto nyo pong panoorin yung video kung paano gumawa ng channel art, meron din po ako mga video dyan.
na ilalagay ko na lang po sa link. So kung saan ko po ginawa yung aking channel art, yun po ay ginawa ko sa pixel lang. So panoorin nyo na lang po yung video ko dun. Then ito na po, ganito lang kadali gumawa ng channel art at maglagay po sa ating channel. Kailangan po may ganyan tayo para malaman ng subscriber natin kung ano yung magpatuloy nila sa atin. So yun sa akin nakalagay dyan dahil natulog din ng tutorial. So ganun po. So yun lang po, thank you po. Then subscribe my channel.